si Pangulong Bongbong Marcos ay pasok sa listahan ng Time Magazine para po sa isang daang pinaka-influential na tao sa buong mundo. Pasok siya, oh. Yan. Masaya. Nabalitaan niyo ba ito? mo diba basa sa mga balita, eh? Ba, nakita ko. Basahin natin, oh. Mayigli lang naman yung write-up coming from Time Magazine. Ang sumulat so, si Charlie Campbell, uh, dated um, April 17, 2024 natin kanyang sinulat. For Ferdinand Bongbong Marcos to make history, he first needed to rewrite his nations. His dictator father plundered billions of dollars from state coffers and stood accused of grievous human rights violations until his ouster in 1986. Bongbong's rise to the Philippine presidency in 2022 was owed to whitewashing his family legacy through clever manipulation of social media. Napaka-critical naman itong write-up ni Charlie Campbell. Eh, di ba sa ibang newsroom, dapat hindi ginagamit yung dictator, di ba? Maraming censorship na nangyayari. O, second paragraph. Matapang si Charlie, ah. sabi niya. Yet Bongbong's desire to rehabilitate the Marcos name has resulted in other shifts. Shifts po ah. <laughs> hindi yung baka naisip niyo. He brought technocrats back into government, steadied the post-pandemic economy, and elevated the Philippines on the world stage. Naks naman. Elevated the Philippines on the world stage. Sa bagay, kung galing ka naman ng anim na taon ng Duterte administration, kung saan yung Pangulo ng panahon na yun, eh, mura ng mura, kung ano naman pinagsasabing kababuyan at kabastusan. Eh, <laughs> improvement naman di hamak itong nakikita natin under Bongbong Marcos. Last paragraph, sabi ng Time Magazine write-up. Bongbong has stood steadfast against Chinese aggression in the disputed South China Sea and bolstered his nation's alliance with the United States in the face of, quote, rising tensions in our region and the world, as he said last May. Tama naman. Talagang naninindigan niya yan. Si Pangulong Bongbong Marcos dito sa aggression na ginagawa ng China dito sa South China Sea. In particular, West Philippine Sea. May mga nakakausap ako mga diplomats and then mga eksperto. Sinasabi sa akin, dapat huwag na natin gamitin yung term na disputed to refer to the West Philippine Sea. Kasi meron lang ang decision yung ano Permanent Court of Arbitration ng 2016 na hindi lang nga lang ginamit nung Duterte administration. no? Kaya nakita ngayon, ang eh, daming paghahabol na ginagawa ng current administration. Eh. Kasi halos iba sa eh, Nung nakaraang administration, yung landmark victory na nakuha natin. Hindi po niyan sinetal yung territorial dispute. Ah. Hindi po yun ang issue dyan. Ang issue po dyan ay yung maritime entitlements. Sino ba may karapatan sa ganitong resources? Ano ba yung, banga, ano ba yung tawag sa ganitong features? Bato ba yan o isla? Makakapag-generate uh, ba yan ng 200 nautical miles exclusive economic zone? So doon po nilinaw yung mga maritime entitlements sa mga bansa dyan sa West Philippine Sea. Eh. Oh. Malinaw po ron, eh, China has no business being in our exclusive economic zone. Eh, pero for some reason, baka naman dahil sa salapi, eh, maraming pa rin mga pro-China propagandists na talagang pilit na binabaloktot yung ruling na yan. Anyway, balik tayo dito sa write-up ng uh, Time Magazine, naming Bongbong Marcos as uh, among the 100 most influential people in the world. Tama ba? In the world to no? Many problems persist, including extrajudicial killings and journalists routinely attacked. But by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country too. Ano ba tingin niyo? Uh... <laughs> <laughs> oh, merong may troll dito. Sampaling kita diyan eh, Christian eh, bobo mo. Uh, may, may, ano bang nasabi kong kabobohan? Pasensya na po, baka sobrang taas ng IQ mo. Magkano bang bayad sa Nakakahiya naman sa iyo. Oo. Oh. oh. baka napakatalino mo, no? Magpakilala ka nga. Kasi tinatakot mo ako na sasamparin mo ko. Eh. Wala ka namang pangalan dito. Mm -mm. Oh. Oh, block na natin itong si ako ito. Gawa lang siya ng bagong uh, account, no? Kapang na mga ganyan eh, nananakot. Anyway, so in last line, but by trying to repair his family name, Bongbong may reshape his country too. Tinitingnan ko mukha bang balance yung, ano, yung write-up ng Time Magazine pagdating dito sa kasalukuyang administrasyon. Well, okay naman. Pero di ba masyadong maaga para pag-usapan ito? para maging influential. Medyo hindi ko na, medyo hindi yata ako sangayon doon sa parte na sinasabi na elevated the Philippines on the world stage. Eh, malamang siguro sa dami ng biyahe mo. Di ba? sa dalas ang biyahe ng presidente and trying to uh, basically attend yung mga invitations na ganyan in the world stage. Eh talagang dapat ma-elevate mo na yung Pilipinas sa world stage. Kasi mukhang yun naman talaga yung target niya, no? Kasi yung pangalan ng mga Marcos, whether they like it or not. Na-rehabilitate na rito sa Pilipinas eh. Kung pagpabasihan niyo po yung resulta ng uh, 2022 elections. Nanalo eh. Overwhelmingly. Oh, so, ang kailangan mo naman, how do you rehabilitate the name of the Marcoses on the world stage? Kasi, alam ng mga tao sa ibang bansa eh. Di ba? yung uh, ayan yeah, no? kaya habi ng time magazine dito his dictator father plundered billions of dollars from state coffers na dito sa Pilipinas eh pilit na deny deny at pinapalitan so okay ba yung time magazine Baka masyadong premature yan. Ha? Eh. Kung nagustuhan nyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas paray pa makakita at makapanood. Kung gusto nyo po makibalita, follow nyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube sa ka Facebook stars po. Alam nyo po, malayo po mararating ito para makagawa pa po, po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.